paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang Amen po. So magandang umaga po sa bawat isa. Tayo pong lahat ay tumayo. Amen. Wina-welcome ko po ang bawat isa sa ating Sunday service. Maging po ang ating mga kasama sa kanilang mga bahay. Yan po. Amen po. Bago po ang lahat, kawayan po muna natin ang ating mga kapatiran sa harap at likod. Amen. Good morning po sa bawat isa. Good morning po. Maging po sa mga nasa online po, huwag po natin kalimutang itag and i-share po ang ating live streaming ngayong umaga. So ngayong pong umaga, handa na po ba ang lahat na magpuri sa ating Panginoon? Amen! So handa po natin ang ating mga puso't isipan sa pagpupuri sa ating Panginoon ngayong umaga po. Amen. Amen. Let us continue to worship and feel the presence of the Lord in this place. Maging po sa aming mga kasama sa live streaming. Katulad po ng ating aawitin, let it be the desire of our hearts. Come, Holy Spirit. Come, Lord, here in this place. And Lord God, maranasan namin ang iyong presensya, O God, sa umaga pong ito. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. In every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. Lord, we need your anointing. I need your anointing. Come in your power.
day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Oh, come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. In every day, I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Oh Lord, we're reaching for your heart. Reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Oh Lord, draw us to your presence this morning. For your heart, you hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. Oh Lord, we worship you. I worship you in spirit and in truth. Oh yes, we worship you. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, oh God. Oh King of glory, enter in this place, oh God. Hallelujah, hallelujah. Oh King of glory, enter in this place. Oh hallelujah, oh God. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Father God. We praise you, oh God. We honor you in this place, oh God. Lord, we welcome your presence, oh God. Fill this atmosphere, oh God, with your presence, Panginoon. Na ang bawat isa sa amin, Lord God, na magbibigay ng papuri, oh God, ng pasasalamat, oh God, mula sa aming kaluluwa, Lord God, sa aming mga puso at isipan, Panginoon. Maging lahat ng kalakasan namin, Panginoon, ay magpupuri sa iyo ngayong umaga, oh Father God. Lord, hallelujah, oh God. We desire of your presence, oh God, ngayong umaga, oh God. Lord, open your heavens, oh God, na i-pour out mo, Panginoon, ang iyong pagpapala, Panginoon, ngayong umaga sa bawat isa, O Father God. And Lord, I pray, Panginoon, na hindi lalabas, O God, ang bawat isa rito, O God, na hindi nila nakuha yung portion nila ngayong umaga, Lord God. Lord, we desire, O God, your presence in this morning, O Father God. Lord, I pray, Panginoon, na bawat isa na nandito, Panginoon, maging sa kanilang tahanan, Panginoon, ay magbigay ng papuri, Panginoon, sa iyo lamang, Panginoon, at pasasalamat, Panginoon, sa iyong umaga, Panginoon. Lord, kayo po ang manguna, maitaas, O God, sa umagang ito, Panginoon, maging sa kalagitnaan na aming pagpupuri, Panginoon, O God. Makita mo, Lord God, ang iyong mga anak, Panginoon, na buong puso, O God, na pinabalik, Lord God, lahat ng papuri sa iyo, Panginoon, sa nagdaang linggo, Lord God, ng iyong pagpapala, Lord God, ng iyong pagprotekta sa bawat isa, O Father God. Lord, we praise you, O God, in this place, O God. We honor you, O God. We love you, O God, in Jesus' name. Amen and amen. Amen, amen. Good morning, church. Isa pa nga po, good morning. Ayan, pwede po bang sabihin mo sa katabi mo, good morning.
So isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. At sino po ngayon ang excited na magpuri sa ating Panginoon? Sino po excited na maranasan ang presensya ng ating Diyos? Hindi lang po maranasan, muli po nating makita ang pagkilos ng presensya ng Diyos sa ating pong kalagitnaan. Amen? Amen. Kaya po sa umagang ito, once again, we will give our best praise. We will give our best worship para po sa ating Diyos. Huwag po tayong mahiyang magtaas ng kamay. Huwag po tayong mahiyang sumayaw kahit po sa ating mga tahanan ngayon. Dahil po ginagawa po natin ito para po sa ating Panginoon. Amen? Amen. Kaya po sa umaga po ito, tayong umawit, magpuri sa ating Panginoon. Hey! To be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. Say, I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet a dancing. You fill my heart with songs. You give me reason to rejoice. Oh, we will rejoice. Say, I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise. Sing aloud. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. Set my feet, you set my feet to dancing. You fill my heart with songs. You give me reason to rejoice. To rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praise. Oh, I love to stand and rejoice, lift my hands and raise. Once again we will sing. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise. Set my feet, Lord. You set my feet to dancing. You fill my heart with songs. You give me reason to rejoice. Rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise. Lift my hands, lift my hands, lift my hands, lift my hands, lift my hands. Let's lift up our hands, lift my hands, lift my hands, lift my hands, lift my hands, and raise my voice. Lift my hands, lift my hands, lift my hands, and raise my voice. We wanna see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. Then all men might see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. Then all men might see the truth and know He is the way to heaven. We will shout, we wanna sing, we wanna sing, we wanna sing. We wanna see Jesus lifted high. We wanna sing, we wanna sing, we wanna
a powerful weapon. Strongholds come tumbling down and down and down and down and down. So we wanna see the Lord. We wanna see Jesus lifted high. A banner that flies across this land. Get on in my seat, the truth is known. He's the way to wanna say. We wanna see Jesus lifted high. A banner that flies across this land. Get on in my seat, the truth is known. He's the way to heaven. We wanna see Jesus. We wanna see Jesus. We wanna see Jesus lifted. We wanna see Jesus. We wanna see Jesus. We wanna see Jesus. Step by step, we're moving forward. Little by little, we're taking down. Every prayer is a powerful weapon. Strongholds come tumbling down and down and down and down and down. Once again, church, come on, we will say, we wanna say, we wanna see Jesus lifted high. A banner that flies across this land. Get on in my seat, the truth and know. He is the way to. Come on, sing. We wanna say Jesus. We wanna say Jesus. We wanna see Jesus. Come on, we will shout. We wanna say Jesus. We wanna say Jesus. We wanna see Jesus lifted high. We wanna say Jesus. We wanna see Jesus. We wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus. We wanna say Jesus. We wanna see Jesus lifted high. Come on, church, we will celebrate because the Lord is alive. He is good. Oh, we worship you, Lord. We will celebrate together. Hey. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Say, celebrate. Celebrate, Jesus. Come on, church. We will celebrate. Celebrate, Jesus. Celebrate. Celebrate, Jesus. Celebrate. Celebrate, Jesus. Celebrate. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. Sing, He is risen. He is risen. Come on and celebrate the resurrection of our. Once again, church, we will sing. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Once again, come on and celebrate the resurrection of our Lord. Come on, praise the name of Jesus. Oh, we will celebrate, Lord. We will give glory to your name. We will lift your name. Oh, we celebrate, Lord. You have risen from the dead. Thank you, Jesus, for your presence, Lord. Oh, we glorify your name. We worship your name, oh Lord.
Thank you, Jesus. Lord, sa umagang ito, Lord, tunay nga, Panginoon, we are celebrating because you are alive in our lives, Panginoon. And we experience your presence each and every day of our lives, Lord. Kaya po sa umagang ito, Diyos, patuloy kaming aawit, patuloy kaming magbibigay na aming pagsamba para sa iyo. And we will sing a love song to you from the bottom of our hearts, Lord. Church, sa umaga pong ito pong awitin na ito, awitin po natin sa ating Panginoon. Hindi po dahil worship song, hindi po dahil slow song ito. But let this be the prayer of our hearts, our love song to our Lord. Because He is here. He is looking into your hearts. Worship Him in spirit and in truth. In moments like this, I sing out a song. Come on, we will sing. I sing out a love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord. Sing, I love you. Sing it, I love you, Lord. Sing, I love you, Lord. Sing it, I love you, Lord. We will sing it, I love you, Lord. I won't sing it. Sing in moments like this, Lord. In moments like we will sing out a song. We will sing a love song to you. Sing out a love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord. Oh, express your love to Him. Sing it, I love you, Lord. Sing, I love you, Lord. Sing it, I love you, Lord. Sing it, I love you, Lord. Once again, church, sing from the bottom of your hearts in moments like this. In moments like this, sing out a song. Sing out a love song to Jesus. In moments like this, we will lift up our hands. Lift up my hands. Lift up my hands to the Lord. Sing it, I love. Sing it, I love you, Lord. We will sing. Sing it, I love you, Lord.
lift up your hearts unto the Lord and sing, Lord, we love you. We love your presence. We want you. We need you, Jesus. Lord, as you can sing, I love you. Sing it, I love you. We will sing. Love you. We love your presence. Love you, Lord. I love you. I love you, and I lift my voice to worship you. Know my soul rejoice. Take joy, my King, oh yes, I will. In what you live, let it be a sweet, sweet sound. Be a sweet, sweet sound in your ears. Sing, I love you, Lord. I love you, Lord. Lift your voice, and I lift my voice
worship your name, oh Jesus. Oh, we thank you for your presence, Lord. We thank you for your presence, Lord. Panginoon, we thank you, Jesus. Dahil muli, we feel your presence. Your presence is in this place. Lord, nakita mo, Panginoon, ang iyong mga anak expressing their love for you, singing their love song to you. Lord, we want more of you each and every day of our lives, Lord. It's so good to be in your presence. There is nothing like your presence. Let it be a sweet, sweet sound. Let it be a sweet, sweet worship, Lord. Let it be a sweet. Let it be a sweet, sweet. Let it be a sweet. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Oh, thank you, Jesus. Panginoon, maraming salamat, Lord Jesus, for your presence. And once again, we are here. We humble ourselves down before you, giving you the highest praise, giving you the highest worship that you deserve, Lord. Lord God, as we listen to your words sa umaga pong ito, once again, ang aming pong mga puso, ang aming pong buhay, ang aming pong isipan, Panginoon, ay bukas. Speak to your children. Puso sa puso, Panginoon. And let your word remain in our hearts. Magrema, Panginoon, sa aming mga buhay, Lord God. We thank you, Jesus. We give you the highest praise. And we give you the highest worship, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. Amen. Are we blessed this morning? Amen. So naparito po tayo ng umagang ito expecting something from God. Amen? Amen po ba? Amen. Kailangan po meron po tayong expectant heart. Amen? It's because how can God fill us if we're not expecting from Him? Amen? Paano tayo pupunuin ng Diyos kung alam ng Diyos, puno ka na? Amen? Kailangan pagdating po natin dito sa bahay-sambahan ng Panginoon, meron tayong hinihingi, meron tayong inaasam sa puso po natin. Amen? Hindi po tayo naparito just for nothing. Amen? Hindi po tayo naparito tulad ng religion na nakagisnan natin. Every Sunday, kailangan pumunta, tatanungin bakit nagsimba, hindi alam ang dahilan. Amen? Tayo po because we want to meet Him, we want to be with Him. We want to be with our brethren. Amen? Dahil sabi po ng banal na kasulatan, forget not the assemblies of the saints. Amen? Dahil po, makita mo lang yung itsura ng iyong kapatid. Ano po ba yun? Kanais-nais o kainis-inis? Amen? Tito Dudes? Kainis-inis ba? Parang pagkarinig ko, kainis-inis. Amen. So, kailangan po yung tingin natin sa kapwa natin, sa atin pong minamahal sa Panginoon is kanais-nais. Amen? Magkakaiba po tayo ugali. Magkakaiba po yung kulturang kinagisnan natin, yung family na kinalakihan natin, pero isa lang po ang bloodline natin. Amen po ba? It's the blood of the Lord Jesus Christ. Amen? Amen. So ngayong umagang ito, are we ready?
Amen? Just open your hearts, open your mind, and let God fill you. Amen? Tayo po'y manalangin. Aming Ama, salamat sa pagkakataong ito na muli dinako niyo po ang bawat isa po sa amin, Lord, to listen to your word, na yung salita, O Diyos, na kayang magbago, can transform lives. Sa iyong salita, O Diyos, mapapalakas ang bawat isa po sa amin. And we invite the Holy Spirit this morning to teach us na yung salita, O Diyos, ay tumimo sa bawat puso po namin. Magkaroon ng transformation, pagbabago sa aming buhay. At hindi lamang po kami mapagpala, kundi ang mga taong nakapaligid po sa amin. Holy Spirit, I am only your mouthpiece. At ang layunin mo, ang kaparaanan mo, ang siyang maganap ngayong umaga ito. We honor you, we glorify you, God. This we ask in Jesus' name. Amen. Amen. Last Sunday na po tayo ng February. Amen? Amen. About sacrifice. Ang tema pa rin po natin. Amen? Todo-todo na ba yung sakripisyo natin? Amen? O kulang pa? Amen? Let's listen again about sacrifice sa ating Panginoon. Recognizing God's will. Paano na connecta sa sacrifice? Our topic this morning is recognizing God's will. Amen? Meron po ba tayong visual presentation? Okay. Amen. Recognizing God's will. Pinaka-main text pa rin po natin is sa Romans 12, verses 1 and 2. Basahin po natin panandalian. Sabi po rito, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God. I urge you, I encourage you, sabi po ni Pablo, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And verse 2, and do not conform to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good, acceptable, and perfect will of God. Amen? Dito po sa binasa po natin about sacrifice. Dito po sa Romans 12. Amen? May isang tanong po ako na inilagay po rito. Sabi po rito, Jesus Christ came here on earth and offered Himself sacrifice once and for all. Died, and after 3 days, He rose from the dead. Since Christians, tayo po lahat yon, Jews and Gentiles, are the new people of God, should we not offer sacrifices to God just as the Old Testament Jews did? Kasi dito po sa Old Testament, may requirement po ang Diyos, amen, that they have to offer to God, amen, with their offering, mga burnt offerings. So, ulitin ko po yung tanong. Jesus Christ came here on earth, sabi po doon. Paki-close yung pintuan sa likod. And offered Himself sacrifice once and for all, died, and after 3 days, He rose from the dead. So, kailangan pa rin po bang gawin natin, tulad po nung ginawa ng mga tao ng Diyos during the Old Testament. Sa panahon po natin ngayon. Amen? Ang kasagutan po is, yes. Bakit po? Yes, but not in the form of animal sacrifices at the temple in Jerusalem, but rather we should offer our bodies, based po sa binasa po natin, Romans 12, as a living sacrifice. Bodies po natin, all that we are. Amen? Nangangahulugan ba yun na kailangan mo pang masaktan? Kasi po doon sa Old Testament, ang ginagawa po nila doon is they have to kill the animal. Offer your bodies as living sacrifice each day to God. Why is there a need? Ba't kailangan pa rin ba natin mag-offer? Dito po sa Romans 12,
Bakit ina-urge ni Pablo? Bakit nire-require? Bakit tayo ina-encourage ni Apostle Paul to offer our bodies to Him? Why is there a need? Pag ni-require ng Diyos ang isang bagay, ibig sabihin po, it's for our own benefit. Amen po ba? Hindi i-require ng Diyos yan kung wala po tayong benepisyo. Amen? Pag-aaralan po muna natin panandalian yung history, bakit sila nag-o-offer in the Old Testament. Sabi nga po ng ating Panginoon Jesus dito sa Matthew chapter 5 verse 17. Sabi po dito, "Do not think that I came to destroy the law or the prophets," sabi po ni Jesus Christ. Kasi tinutuligsa siya ng mga Pariseyo at Sadduceo. Amen? Nami-misinterpret nila yung ginagawa ng ating Panginoong Jesus. Sabi ng Panginoong Jesus dito, "I do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill." Ito po yung mga karamihan, akalimitang in-offer po nila during the Old Testament. Meron po tayong tinatawag na burnt offering. Meron po tayong tinatawag na grain offering. Amen? Meron po tayong tinatawag na peace offering. Meron tayong tinatawag na sin offering. Marami pong kinds of offering ang requirement ng Diyos in the Old Testament. Napakahigpit. Amen? Kumbaga, mislok mo lang to, hindi mo man magawa ito, may judgment agad ang Diyos. Meron tayong tinatawag na trespass offering. But we will concentrate this morning about the burnt offering. From the word burning, from the word burn, kailangan sunugin. Okay? Burnt offering. Ito pong burnt offering na ginagawa po ng Old Testament is just a symbol sa paparating na New Testament. Tingnan po natin yung history. Symbolic po siya. Depiction of the Lord Jesus Christ in the New Testament. Kasi ang Panginoong Hesus po is the fulfillment of the law. Amen? Ito pong stay muna tayo dun sa, ito yung tinatawag nating tabernacle. Dito po yung place of worship po ng mga Old Testament people in their time. Amen? Itong unang visual presentation po natin. Makikita po natin dyan, okay? Ang tawag po natin dyan is the tent of meeting. Specifically, that tabernacle of Moses. Okay, kung makikita po natin dyan, meron po siyang iisang pintuan. Amen? It describes about our Lord Jesus Christ. Amen? Sino po ba yung ating Panginoong Hesus? Sabi po ng banal na kasulatan that Jesus Christ is the only way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him. Amen? Wala pong ibang daanan dyan. Papasok ng tent of meeting maliban sa pintuan na yan. Yung nakikita po natin sa bandang baba. Okay? So yearly, yung mga Israelites, they have to offer animal sacrifices. Bakit po? Sa kasalanan. Amen? At yung i-offer nilang sacrifices na yan, halimbawa po is the sheep, in this case, sa illustration po natin, kukunin ng mga Levites. Amen? Yung mga Pharisees po nila, mga pari po nila during that time. Tapos, kakatayin. Amen? And then, susunugin. Okay? Sa New Testament, makikita po natin, sabi ng banal na kasulatan, it speaks about our Lord Jesus Christ. Sabi doon, "Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world." Amen? And then yung dugo na yan, ihiwalay sa laman, kasi yung laman po is i-offer doon sa third illustration po natin. I-offer sa, yung nakikita nyo pong square po dyan, sa baba.
Ang tawag po natin dyan is the brazen altar. Diyan po sinusunog yung mga animal sacrifices nila. Amen? So, pag kinuha na yung dugo, ang gagawin ng pari, specifically the high priest, dadalhin po niya sa pinakahuling bahagi ng temple. Nasa dulo po, makikita po natin dyan. Meron po diyang furniture na tinatawag po nila, which is the Ark of the Covenant. Yung dugo po na yan, kailangan iwisik. Punta po tayo sa last illustration. Yung dugo po na yan, amen, kailangan ipahid sa ibabaw ng Ark of the Covenant. Sabi po ng banal na kasulatan, without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Kaya po yung mga Israelites during that time, the Old Testament, they have to offer sacrifices. Will. Pasuyo ako, pakiano yung aircon. They have to offer sacrifices every year. Para saan po? Para mapatawad sila sa kanilang mga kasalanan. Yung dugo na yan, inilalatag o ipinapahid dito po sa, makikita po ninyo, meron pong dalawang cherubim. Ang tawag po nila is pinapahid yung dugo doon. Okay? So lahat po ng mga furnitures na makikita po natin, magmula sa labas, papasok sa loob, are all symbols that pertains to the Lord Jesus Christ. Yung furnitures na nasa labas, the brazen altar, the laver, amen, the menorah, pagpasok doon, the golden lampstand, the table of shewbread, the golden altar of incense, the Ark of the Covenant pertains or depicts to the Lord Jesus Christ. Ano po ang mensahe nitong mga bagay-bagay na to? Kung nung unang panahon in the Old Testament, because these things are used furnitures are made perfectly. Dinisenyo mismo ng Diyos kung paano nila gawin, ano yung gamit niyan. Dinisenyo mismo ng Panginoon yan. So, ibig sabihin, it is perfect. Furnitures are made perfectly. Yung nasa labas, the brazen altar, yung unang makikita po natin yan. Sumunod doon is the laver. Kasi pagkatapos katayin yung hayop, malamang yung mga pari, madudumi ang kamay. Tama po ba? Amen? Yung mga nagkakatay sa mga slaughterhouse, madumi ang kamay. Before they will enter dun sa tent mismo, they have to wash their hands. Nakita po natin yung bilog po dyan, sumunod sa square. Ang tawag po natin dyan is the laver. They have to wash first their hands before entering the tabernacle. Sa atin din po, sa pagpasok natin sa presensya ng Diyos, see to it that we are clean. Amen po ba? Do not enter into the presence of God unclean. Why? It's because judgment will come. Kaya nga, meron po mga gamit lahat yan. Makikita po natin dyan, the brazen altar, ang ginagamit po yan para sunugin, and then the laver. Then pagpasok po dyan, makikita po natin, yung nasa unang part ng building, the menorah. Ano po yung tungkol na naman dyan? The menorah speaks of the Lord Jesus Christ. Di ba sabi ng banal na kasulatan that Jesus is the light of the world. At yung light na yan, when He ascended to heaven, ipinasa po sa bawat isa po sa atin. Amen? At sa bandang kanan, opposite of the menorah or the golden lampstand, makikita po natin dyan is the table of shewbread. Yung pari po, meron siyang inaayos doon. Ano po ulit ang gamit po nun? When speaks of the Lord Jesus Christ. The Lord Jesus Christ is the bread of life. Amen? Ito pong mga furnitures na ito is hindi lang palamuti nila during that time. It is a depiction, it is a preparation of what is to come. So pagpasok po nila dun sa Holy of Holies, remember po, ang Holy of Holies is the most sacred place
in the tabernacle. Walang ibang pwedeng pumasok dyan. Kahit pari siya, hindi siya pwedeng pumasok. Only the high priest is allowed to enter dun sa most holy place. Ang nagdi-divide po from the holy place to the Holy of Holies is the veil. Merong kurtina. Remember, when the Lord Jesus Christ died on the cross, sabi po ng banal na kasulatan, that the veil was torn from top to bottom. Tama po ba? Naalala po ba natin? Amen? Meaning to say, when Christ died, we can now enter to the Holy of Holies. Hindi lang, kasi during that time po, yung ginagawa ng mga ordinary Israelites, binibigay nila yung offering nila sa mga pari. Kaya po yung nakagisnan nating religion, which is biblical naman, na nagkukumpisal sila sa pari. Tama po ba? Biblical. But, during the time of the Old Testament. Pero nung pumasok na ang New Testament, in the life of our Lord Jesus Christ, sabi ng banal na kasulatan, the veil was torn. Kaya nga, ikaw at ako, hindi na kinakailangan lalapit tayo kay pari para ihingi tayo ng tawad sa Panginoon. Ikaw mismo, pwede ka nang pumasok para humingi ng tawad sa ating Panginoon. We can now enter to the most sacred place, the Holy of Holies. Amen? At during that time, babalikan po ulit natin na ang allowed lang pumasok sa most holy place are the high priest. Wala nang iba. Kaya po, ang description pa nga po ng Bible, na yung high priest na yan, meron siyang tali sa paa. At may bell sa paa. Ano po ibig sabihin? Kasi pag pumasok yung high priest doon, unprepared, pwede po siyang mamatay sa loob. Because judgment will come. Kaya nga po, mahalaga po sa atin, mananampalatayang nowadays, that before entering into the presence of God, see to it that you are clean. Amen? Dapat alam mo na malinis ka. We have to be cleansed by the blood of the Lord Jesus Christ. Amen? Kasi ang ating Diyos, hindi siya pwedeng humarap sa kasalanan. Kaya pag namatay yung high priest during that time, anong gagawin ng kanilang mga kasamahan? They have to pull yung tali. Kasi ayaw nilang pumasok mismo sa most holy place, otherwise sila din is mamamatay because they are not authorized, they are not allowed to enter. So nilalatag lang po natin yung chapter 12 ng Romans, which is your reasonable service. Why are they offering burnt offering sa ating Panginoon? Ito po yan. Bakit kinakailangan nila mag-offer? Kasi yearly, once lang sila pwedeng pumasok at mag-offer sa ating Panginoon para malinisan ang kanilang mga kasalanan. Imagine nowadays, kung meron tayong kasalanan, dala-dala ni brother, malaking baka. Di po ba? Maraming hayop. Amen? Pero dahil sa tinapos na ng ating Panginoong Yesus lahat, hindi na kinakailangan mag-offer pa tayo. Once and for all, Jesus Christ died for our sins. At sa last illustration po natin, makikita po natin dyan, dun sa Ark of the Covenant, pagpasok ng high priest, amen, pagpasok ng high priest sa most holy place, ipinapahid yung dugo sa Ark of the Covenant. Iwiniwisik yung dugo. Bakit po? Sabi nga po kanina, without shedding of blood, there is no remission of sin. Para lang mapatawad ang kanilang mga kasalanan, kailangan merong pagdanak ng dugo. Sino po yung namatay sa atin for our sins? It's the Lord Jesus Christ. Kaya nga namatay ang Panginoong Yesus once and for all para mapatawad tayo sa ating mga kasalanan. So that every time we commit sin, we can just enter into the Holy of Holies and ask forgiveness from our God. Amen po ba? Hindi na kinakailangan dalhin mo pa si pari, si high priest para in behalf of you. Ikaw mismo pwede ka nang pumasok. Amen? Dahil nga po yung sinabi ko kanina, the veil was torn from top to bottom.
it describes that we are now free to enter. But sadly to say, many Christians, hindi po alam na meron tayong karapatan to enter into the most sacred place, the Holy of Holies. Amen? Ito pong Ark of the Covenant is just a box. May cover po dyan, ang tawag po natin dyan is the mercy seat. Amen? Doon pinapahid ang dugo. At ang laman yan is 3 ulit na uring bagay. Makikita po natin sa illustration na yan, the jar of manna, it describes about the Lord Jesus Christ ulit. Amen? That He is our bread. He is our food. Pangalawa is the 10 Commandments of Moses. The tablet. Jesus Christ fulfilled the law. And yung last po na bagay po na nandyan is the Aaron's rod. Yung rod po ni Aaron, yung tungkod ni Aaron. Lahat po ng mga bagay na yan, it points out to the Lord Jesus Christ. Bakit po rod? Because sabi ng banal na kasulatan, He is our great shepherd. Amen? Ito pong lahat na to nilikha, ginawa perfectly. Ikaw mismo, ginawa ka perfectly. Kaya nga dito po sa Romans 12, sabi doon, we are encouraged, we are urged that we offer our bodies to Him, a living sacrifice. Kailangan sa pagpasok mo, sa pag-offer mo, see to it that you are blameless, see to it that you are perfect. Sasabihin po niyo sa akin, Pastor, hindi naman po ako perfect. We are made into perfection. We are made perfect through the Lord Jesus Christ. Amen? Because of the Lord Jesus Christ, yung shed ng blood niya, amen, instead of judgment na makita ng Diyos, meron po dong mercy seat na nagko-cover, nakikita ng ating Diyos, it's the blood. Amen? Instead, yung law ang makita ng Diyos, dahil hindi mo nagawa yung law, hindi natin nagawa yung law, ano po yung nakikita ng Diyos doon sa mercy seat na nagko-cover? It's the blood of the Lord Jesus Christ. Yun yung dugo ng ating Panginoon. Yun yung dugo ng ating Panginoong Jesus na namatay para sa atin. Na hindi judgment ang ipataw sa atin ng Diyos, but rather the mercy of God. Amen? Kaya we are encouraged by Apostle Paul to offer also our bodies to Him. Ano ba yung benepisyo? Bakit natin kasi kailangan mag-offer? Why do we still need to offer our bodies? Tinapos na nga ng ating Panginoong Yesus. Amen? Nakukuha po ba natin? Bakit kailangan pa nating i-offer yung katawan natin? Tapos naman na pala. When we present or offer our bodies to Him, sabi po sa verse 2, our minds are being renewed. Our minds will not be renewed if we are not offering our bodies to Him. Sabi po sa verse 2, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Pero may prerequisite. Ano ba yung prerequisite? Ano yung kailangan unang gawin? Nasa verse 1. We have to offer our bodies to Him. Sabi sa verse 2, do not conform to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Bakit po kailangan ma-renew ang mind natin? That you may prove what is that good, acceptable, and perfect will of God. Gusto po ba natin yung perfect will ng ating Panginoon? Amen? If we want the perfect will of God, may prerequisite po siya. Ano po yun? Our minds should be renewed. Amen? And do not conform to the pattern of this world. Nakita natin, maganda yung pattern ng mundo, pero mundo pa rin siya. Amen? Kaya mayroon tinatawag na morally wrong at morally right. Amen? Kasi kayang-kaya ng mundo i-twist para lang maging katanggap-tanggap sa mundo ang isang bagay. Halimbawa, yung pagsusugal, di po ba? Inalaw ng batas. Amen? Pero morally, it is wrong. Amen po ba? Ganun po kayang i-twist ng mundo in order para lang matanggap ng tao. Amen? Halimbawa, yung nakagisnan po natin na
Christmas Day. Amen? Actually, sinabi naman ng banal na kasulatan na hindi specific na December 25. Ginawa lang yan during the time of Constantine in order to please the people. Ginagawa po nila kasi yan as a pagan ritual. Kaya nung na-convert si Emperor Constantine, pati yung mga ritual nila in pagan God, inadapt sa Christian community. Amen? Kaya meron tayong December 25. Pero hindi po issue sa atin yun. Amen? Because we believe that Christ came, died for us, and rose from the dead. So every day, pwede nating i-celebrate ang kapanganakan ng ating Panginoon. Amen? In example ko lamang po yun. So, we must present our bodies to Him para malaman po natin what is that good, perfect, and acceptable to Him. Why is there a need that minds be renewed? Ba't kailangan ma-renew ang mind natin? We need that our minds be renewed. Sabi po sa Romans 12, by presenting our bodies as a living sacrifice in order for us to prove what is that good, acceptable, and perfect will of God. Kasi po yung kaisipan po natin ngayong nandito tayo sa mundong ito is punong-puno ng maraming kaisipan na pumapasok. Kapag hindi yan masasala, ma-adapt natin. Amen? Kaya nga everyday, kailangan ma-renew yung ating kaisipan. Pag na-renew yung ating kaisipan, sabi doon, malalaman natin what is that good, acceptable, and perfect will of God. Gusto po ba natin yung perfect will ng ating Panginoon? Amen? Kailangan po mabago po yung ating kaisipan. Amen? Sa tingin natin, minsan tama, pero sa Diyos pala hindi. Sabi na banal na kasulatan, there's a way that seems right to a man, but in the end, it leads to destruction. Maganda, sa tingin natin una, pero ikakapahamak pala natin. Ito pong mahalaga sa binigay ng ating Panginoon, yung kalooban ng Diyos, the perfect will of God. Kapag na-renew na yung mind natin, nalaman na natin yung kalooban ng Diyos. Amen? Ito naman po, dadako tayo. How to know kung yun na padalaga yung kalooban ng Diyos. How to know God's will in our lives. Paano mo malalaman kung kalooban ba yan ng ating Panginoon? Unang-una, number 1, be familiar with the Word of God. Everything you need to know concerning the Word of God, concerning the will of God, is in the Bible. Amen? If we are familiar with the Word of God, malalaman natin kung kalooban ba yung ng Diyos o hindi, ang isang bagay. Amen? Sa decision po natin sa araw-araw, let's ask God, let's seek the Word of God. Kasi the Word of God will speaks for Himself, for itself. Amen? Ang salita ng Diyos pwedeng mangusap po sa atin. Kailangan lang po natin is we have to be familiar with His Word. Kasi sabi ng banal na kasulatan, His Word will never return unto Him void, but it will accomplish the purpose for it is said. Ginagampanan ng Diyos yung salita niya na binitawan niya. Amen? Halimbawa po, sa isang batas, di po ba, ang mga judges, ang mga lawyers, pagdating sa hukuman, ano pong dinidiscuss nila doon? Patungkol sa batas. Para yung judge na magbibigay ng verdict sa huli, pinupuntusan niya kung tama ba yung law na ipinipresent sa kanya ng mga lawyers. Ganon din po sa atin, sa harapan ng ating Panginoon. If we present, Lord, sinabi mo sa iyong salita. Lord, ito ang sinabi mo sa iyong salita. Amen? Parang ang Diyos natin is, siya yung judge, tayo yung mga lawyer. Lord, sabi mo sa iyong salita eh. Amen? Kaya walang
walang salita ng Diyos na babalik sa Kanya na hindi niya kailangan tuparin. Amen? Lahat ng salita na binitawan niya is bounded siya to fulfill it. We have to know God's will by familiarizing with the Word of God. Be familiar with the Word of God. If you know God's Word and understand it clearly, you can know the will of God. Tayo po, mga magulang kapatid, are we reading His Word? Amen? Ngayon po, hindi na po problema yung bulky na Bible kasi we have our application sa cellphone. Amen? I watched videos po regarding po sa isang bansa na bawal sa kanila ang salita ng Diyos. So, merong isang preacher pumunta po dun sa bansa na yon, underground church. So, may lumapit sa kanya na membro ng church na yon. At gustong ipag-pray daw nung miyembro na yon ng preacher, foreigner, sa isang liberated na bansa. So meaning to say, pwedeng maghayag ng salita ng Diyos. So sabi nung nag-request yung member niya, sabi niya, can you pray for us na maging tulad nyo kami? Sabi niya. Ang sagot ng preacher, sabi niya, no, sabi niya, it is you should pray for us. Bakit? Sabi niya. Kasi ikaw, well, hindi kayo pwede magdala ng Bible. Anong ginagawa nyo? Minememorize nyo. Word by word. Kasi bawal sa inyo magdala ng salita ng Diyos, sabi niya. Sa amin, merong ang Bible, hindi naman binabasa. Amen? Amen po ba? Totoo po ba yon? We have our own Bible, but oftenly or seldomly, we read the Word of God. Is it true? Amen? Di po ba totoo? Bihira po natin basahin ang salita ng Diyos. Pero sa kanila, dahil sa sitwasyon nila, anong ginagawa? Pag meron na daw mga guard, kailangan pumunta, anong ginagawa nila? Chapter by chapter, pinapadala lang sa kanila. Pagkatapos nun, yung iba nilulunok. Kasi pag mahulihan sila, ang kapalit nun is kamatayan. Kaya pagkatapos nilang minemorize, sinusunog or talagang kinakain nila. Amen? Kaya sabi ng preacher, hindi ako dapat mag-pray sa iyo, kundi kayo ang mag-pray sa amin. Na ma-maximize yung capacity na meron kami. Amen? Amen po ba? Doon humanga yung preacher doon sa mga tao na yun. Kasi they memorize. Sabihin mo yung chapter, alam niyang bigkasin. Paano niyo nagawa? Sabi niyo, kasi kailangan namin gawin, sabi nung tao. Dahil wala kaming choice. Kasi pag mahulihan kami, mamamatay kami. Pero kung na-memorize namin, pumasok sa isip namin, walang ebidensya na meron kami. Amen? Sa atin po, na nabubuhay dito po sa liberated na bansa, are we doing our part in reading God's Word? Amen? Mapalad po tayo dahil bukas po ang salita ng Diyos for us. Amen? Na hindi na kinakailangan tayo pa usigin. Amen? At ang kapalit ay kamatayan sa pagbasa lang natin ng salita ng Diyos. If you know God's Word and understand it clearly, you can know the will of God. Malalaman mo yung kalooban ng Diyos sa papanong paraan sa salita ng Diyos. Amen? Pangalawa, be familiar with the Word of God. Before we proceed po, Psalms 119 verse 6 to 7. Sabi po dito, then I should not be ashamed when you look into all your commandments. I will praise you with uprightness of heart when I learn your righteous judgments. Verse 9, how can a young man cleanse his way? Paano daw malilinis, maiaayos ang kanyang pamumuhay? By taking heed according to your word.
Gusto mo umayos ang buhay mo? Take heed. Amen? Sa salita ng Diyos. At verse 105 ng Psalms 119, sabi doon, Your word is a lamp to my feet and a light unto my path. Ilaw daw siya ng ating lakarin. Ba't po kailangan ng ilaw? Di ba sabi ng banal na kasulatan, ang mundong ito ay madilim, punong-puno ng kasamaan, walang direksyon. Anong kailangan po natin kailangan po natin? Light. Ang light po na yan, unang-una is the Word of God. Amen? Pangalawa is through prayer. How to know God's will? Through prayer. When you commune with God and learn what pleases Him, when in attitude of prayer, makikita po natin that there is peace coming from God. Philippians 4:7, sabi po rito, And the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Marami po tayong mga pinagdadaan ng pagsubok, marami po tayong problemang kinakaharap. Pero kung dumulog tayo sa panalangin sa Diyos, minsan merong kapayapaan after we pray. Amen? Na tayo nararanasan. Hindi natin maintindihan yung sitwasyon. But because we have that peace coming from God, nasusurpass niya yung intellectual mind natin. Amen? Because our mind cannot comprehend what is happening. Amen? Sabi ng isip mo, ganito. Pero sabi yung kalooban mo, you have that peace. Amen? Kasi yung kapayapaan po na yan, only comes from God. If you want to have that kind of peace, you have to ask God. Sabi doon, the peace of God which surpasses all understanding. Hihigitan niya. Ito yung pananaw ng isip mo at hindi maintindihan ng isip mo dahil meron pong kapayapaan ng Diyos. Surpasses all understanding. God is not bounded by time. God is not bounded by the events of this world. God is not bounded by the activities of this world. He is beyond measure. Amen? He is beyond measure. He is beyond time. Kaya yung kapayapaan ng Diyos ang kinakailangan po natin in order for us to sustain yung pang-araw-araw po natin. Ba't marami pong namamatay, nagpapakamatay? May mga kaya naman. Because they don't have that kind of peace. Amen po ba? Amen? Like ko nga po ini-illustrate, tulad ng isang sikat na band member. Di ba nagpakamatay? Tama? Anong ginawa? Hindi lang siya na-satisfy na nagpakamatay lang siya. Anong ginawa niya? Habang nagpapahulog siya sa building, binivideo niya yung sarili niya. O meron isang sikat din na music artist. Binaril yung sarili. Hindi lang nakontento sa baril lang na maliit. Shotgun ang ginamit. Eh dinawasak yung ulo niya. Amen? Because they don't have that kind of peace. The peace that comes from God. Sabi ko nga po lagi, there's a vacuum in man's heart that only God can fill. Meron pong puwang sa puso po natin, ang Diyos lang ang kayang makapagpuno. Amen? Hindi naiintindihan na ng kaisipan ng tao, pero meron pong kapayapaan na nanggagaling sa Diyos. Lord, hindi ko maintindihan yung sitwasyon ko, pero panatag ang loob ko. Hindi ako nagwo-worry. Bakit? Merong kapayapaan eh. Amen? Kailangan po natin yung kapayapaan na yan nanggagaling sa ating Panginoon. Amen po ba? Gusto po ba natin yung kapayapaan na yan? Amen? Kahit mayaman ka, hindi uubra yan. Amen? Kahit matalino ka, hindi uubra yan. Amen? It's only the peace that comes from God that can surpass all understanding. The peace of God is like a regulator or gauge. Yan. The peace of God is like a regulator or gauge, metro. So that when you violate the will of God,
Ito po, pwede po tayong matuto dito. So that when you violate the will of God, His peace leaves you and you will have inner turmoil. Parang balisa ka sa loob. Parang hindi mapakali yung kalooban mo. Isang senyales po yan that you are out of the will of God. Pag may ginawa ka isang bagay, parang hindi ka mapakali. Amen? Na-experience mo ba natin yan? O ako lang? Amen? There's something within you na hindi ka komportable. God is reminding you that you are out of the will of God. Amen? The peace of God is like a regulator or gauge so that when you violate the will of God, His peace leaves you and you will have inner turmoil, immediately discovering you are going against God's will. Colossians 3:15, sabi po dito, and let the peace of God rule in your hearts, to which also you were called in one body, and be thankful. Knowing God's word and knowing the peace that comes through a continuous relationship with Him are the best ways of knowing God's will. Ito po yung primarily na pinakamainam na paraan para malaman natin yung kalooban ng Diyos is through His word and through continuous relationship with Him. Amen? Ang prayer naman po, hindi lang you have to pray na yung nakagisnan natin eh. Amen? Ang prayer is you commune with God. That's considered your prayer. Amen? Hindi yung Lord, ganito ganyan, yung nakagisnan po natin, hindi lang po yan ang prayer. Once you commune yourself with Him, that's considered your prayer. John 15:4, sabi po rito, abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Knowing God's will, kailangan dikit po tayo sa ating Panginoon. Amen? Pangatlo, we can know God's will through godly counselors. Hindi po nagkataon na meron tayong mga counselors. Amen? Hindi nagkataon na meron kang pastor. Hindi yan palamuti sa buhay ng Kristiyano. Amen? Amen po ba? Amen? Jeremiah 3:15, sabi po doon, basahin nga po natin panandalian. Pumasok po sa aking isipan. Jeremiah 3:15. And I will give you a shepherd according to my heart, who will feed you with knowledge and understanding. So makikita po natin na meron pong use, meron pong benefit ang pagkakaroon ng shepherd. Amen? Ang isang tupa, pag walang shepherd, that sheep will be in danger. Amen po ba? Kasi walang magte-take care sa kanya. See to it that you have a shepherd. Amen? Siguraduhin mo sa sarili mo na meron kang sinusunod na pastol. Amen po ba? Amen. Bakit? Kasi kung wala kang kinikilalang pastol, in spiritual realm, you will be in danger. Walang magkikare sa'yo. Walang mag-guide sa'yo. Amen? Kaya nga po dito sa iglesia natin, ang pinaka-shepherd natin, amen, who represents Christ is no less than our bishop. Amen? Kaya nga siya, we must give honor to Him. We must give due respect to Him. Amen? Dahil siya po yung ating pastol. Proverbs 19:20. Isang paraan po para malaman po natin yung kalooban ng Diyos is through godly, sabi po dito, godly counselors. Amen? Listen to counsel and receive instruction, that you may be wise in your latter days.
listen to counsel and receive instruction. Amen? Hindi lang listen. You have to receive. You have to do the instruction. Kasi it's useless listening to an instruction if you will not do the instruction. Tama po ba? Amen? That's why there should be meron po dapat gawa sa pakikinig ng instruction na yan. Proverbs 20:18. Plans are established by counsel. By wise counsel, wage war. At ang panghuli, Proverbs 24 verse 6, sabi po rito, for by wise counsel you will wage your own war, and in a multitude of counselors there is safety. In a multitude of counselors. Kaya nga, before you begin, before you act, especially yung mga major decisions po natin sa buhay, we have to seek counsel. Amen po ba? Amen po ba? Bakit? Kasi it may make or break your life. Amen? Especially yung shepherd mo, you have to ask your shepherd. There's something in them that God gave them na wala sa atin. They have the discernment spirit that comes from God when it comes to your life. Kaya minsan, pag tinanong mo yung pastor, minsan, parang malayo yata doon sa gusto mo. Amen? Na-experience ko po yan, isang nag-testimony po sa iglesia po namin before. Nung nandun pa po ako sa probinsya. Instruction ng pastor, ganito gawin mo. Sabi niya, yung isang membro, parang malayo naman yata doon sa gusto niyang gawin, gusto kong gawin. Pero dahil ino-honor niya yung pastor, yung shepherd niya, anong ginawa niya? Ginawa pa rin niya, even though nag-aalinlangan siya. Quite some time dumating, kinausap niya yung pastor, nagpatotoo siya sa pastor. Ang sabi niya, buti na lang po, sinunod ko yung sinabi niyo. Kasi ngayon, nagbe-benefit ako sa pagsunod ko sa instruction niyo. Kasi kung di ko ginawa yan, sabi niya, opposite yung mangyari sa akin. Amen? Kaya we have to ask counsel sa ating mga leaders, sa ating mga pastor. Bakit po? Sometimes they can see the future. Pinapakita sa kanila ng Diyos yung future mo. They can discern your future. Amen? Amen po ba? Kaya kailangan we have to attach ourselves to the vine. Amen? Sa ating pastor. And ang pastor naman natin, he is attached to our Lord Jesus Christ. Amen? Our pastor is the representative of our Lord Jesus Christ. We cannot say God, we love God, we honor God, we obey God, if we cannot honor our leaders, our pastor. We cannot love our pastor. Amen po ba? Sabi ng banal na kasulatan, you are a liar. Sabi niya, if you can love God, whom you cannot see, and cannot love your neighbor, whom you can see. Hindi mo daw pwede sabihin sa Diyos na mahal mo ang Diyos na hindi mo nakikita at sasabihin mo hindi mo mahal yung kapwa mo na nakikita mo. Same holds true with our obedience. We cannot obey God na hindi natin nakikita and we cannot obey our pastor na nakikita natin. Amen? May gamit po sila sa buhay natin. Hindi po sila palamuti sa buhay spiritual natin. Pangapat, through circumstances, pwede po natin malaman yung kalooban ng Diyos. Through the inner voice of the Spirit of God speaking to us, through visions or dreams, pwede pong mangusap ang Diyos in order for us to know or recognize God's will. Isaiah 1 verse 1, the vision of Isaiah the son of Amos, which he saw concerning Judah and Jerusalem in the days of Uzziah, Jotham, Ahaz, and Hezekiah, kings of Judah. Meaning to say, makikita po natin dito, nangungusap po ang ating Diyos through visions, through dreams. Amen? Huwag po natin iasa
Lahat kay pastor, kay leader. You have your own dreams. You have your own vision that God gave you. Amen po ba? Meron kang vision. Amen? Sabi ng Bible, if you do not have vision, you will perish. Sabi ng banal na kasulatan. Amen? Walang direksyon ng buhay ng isang tao kung walang vision. Amen? Acts 2:17. And it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy, your young men shall see visions, your old men shall dream dreams. And 1 Kings 19 verse 12. Sabi po rito, and after the earthquake, a fire, but the Lord was not in the fire. Actually, meron pa pong ibang mga senaryo po before po dito sa verse 12. Kasi sinasaliksik ng prophet yung kalooban ng Diyos, yung boses ng Diyos. Ang expectation niya, magsasalita siya ng audible. Magsasalita siya dun sa expectation niya, sa pamamaraan na alam niya. Pero sabi dun sa verse 12, and after the earthquake, a fire, wala pa rin dun yung boses ng Diyos. But the Lord was not in the fire. And after the fire, a still small voice. Nangusap din ang Diyos in a still small voice. You have to be quiet minsan. Huwag kang puro salita ng salita sa harapan ng Diyos. Amen? Minsan po tayo, ang tendency sa atin mananampalataya, we murmur sa harapan ng Diyos. Lord, ganito, ganyan. Ba't nung nangyari sa akin, ganito, ganyan? Makinig ka lang sa harapan ng Panginoon. Be quiet. Kung pwede nga lang magsalita, audibly ang Diyos. Manahimik ka nga. Baka pwedeng sabihin sa atin ganon. Salita ka ng salita. Hayaan mo ako magsalita. Amen? Just listen to that still small voice. Amen? Nasa loob. Na-experience ko din po yan. Very audible. Still small voice, pero rinig na rinig ko. Noong nagtatrabaho po ako dun sa secular, sabi ng, hindi ako mapalagay. Kasi kailangan ko nang pumasok. An hour drive pa mula sa town namin ang kailangan kong puntahan. Pero sabi dun, nangusap sa akin ng Panginoon, with that still small voice, mag-stay ka lang, sabi niya. Nakipag-argue ako, Lord, malilate na ako. Pero sabi pa rin, nung still small voice na yan, stay put, yan ka lang. So maya-maya, narinig ko din, sabi, pumunta ka dito sa gasoline station. So pumunta ako, nag-gasoline station. Pero alam ko, malilate na ako. Amen? Kapag mag-ride pa ako ng passenger jeepney o kaya ng bus, sigurado late na ako. Pero kung private ang masakyan, kasi kontrolado mo yung time, kayang habulin. Nung pagpunta ko sa bus station, sakto parating, padaan, yung manager din ng branch na yon, napupunta pala doon sa branch na yon. Sabi niya sa akin, saan ang punta mo? Anong destino mo ngayon? Dito po sa ganito, ma'am. O sige, sabay ka na. Amen? Ano pong gusto kong makuha po natin dito? Kung hindi ako nag-abide dun sa still small voice na yan, I did not experience that sweet, still small voice. Hindi ko na-experience na lumakad sa kalooban ng Diyos. Okay naman mag-bus ka eh, di ba? Okay naman na mag-jeep ka. Maaga ka pa makarating. Pero na-bypass ko na ma-experience yung instruction ng Diyos. Amen? He can reveal His will to us in so many ways. Maging open lang po yung mind natin, yung heart natin. Ulitin po natin, how to know God's will. Be familiar with His Word. We can know God's will through prayer, through godly counselors. Minsan tinuturuan tayo ng Diyos through circumstances. Minsan kailangan pa dumanas ka ng circumstances para lang sumunod tayo eh. Tama po ba?
Tama po ba? Kasi hindi tayo nakikinig eh. Minsan ginagamit niya yung sitwasyon para turuan tayo. Kailangan mo pa bang mapahamak? Kailangan mo pa bang masaktan? Amen? Ang isang shepherd, makikita po natin may tungkod siya, meron pong patpa-curl yung bandang tulo. Tama po ba? Ng baston ng shepherd. Ano pong gamit nun? Pag yung mga tupa na makukulit, anong ginagawa ng shepherd? Kinakawit. Ikaw ba naman ang kawitin, di ka masaktan? Di po ba? Amen? Kung sumunod na lang sana yung tupa, hindi pa siya nasaktan. Ganun po minsan tayo, makukulit din. Amen? Pero naiintindihan ng Diyos. Pero nga lang, merong circumstances na nagtuturo sa atin. Minsan kailangan paluin para lang ma-redirect yung buhay natin sa harapan ng Diyos. Tama po ba? Kailangan makaranas ka muna ng ganyang sitwasyon para lang bumalik ka sa nais ng Panginoon. Pero in fact, hindi naman na kinakailangan if we will just listen. If we will just obey directly. Minsan hesitant kasi tayo. Minsan naglalaro yung ating isipan. Through the inner voice of the Spirit, pwede po mangusap sa atin. Through visions or dreams. The key is to be sure we are submitted to Him and we are willing to do whatever He shows us. The key is to be sure that we are submitted to Him. Kailangan submitted ka sa Diyos and are willing to do whatever He shows us. Minsan po hindi directly ginagawa ng Diyos sa atin yan. Ano pong ginagawa niya? Dinadaan niya sa ating pastor, sa ating bishop, dinadaan niya sa leaders natin. Amen? Especially if our inner ear ay hindi pa na-train to listen to His voice. Amen po ba? Amen po ba? Ano po ibig sabihin? Kahit maraming tao dyan, amen? Maraming tao nagsasalita sa palengke. Pag yung asawa mo, anak mo ang sumigaw at tumawag ng pangalan mo, you recognize immediately kung kaninong boses po yan. Tama po ba? Amen? Bakit? You are familiar with that voice. Same holds true sa atin, Diyos. Let us be familiar to His voice. The key is to be sure that we are submitted to Him and are willing to do whatever He shows us. Maaaring dinaan niya sa pastor mo. If you recognize God at dinaan niya sa pastor mo, do not be hesitant to follow the instruction coming from your pastor. Amen? Amen po ba? It's the same thing. We cannot love Him whom we cannot see if we cannot love the person, our pastor, whom you can see. You cannot follow Him, you cannot obey Him, na hindi mo naman nakikita ang Diyos, kung di mo kayang sundin yung shepherd mo. Sabi po dito sa Joshua 1 verse 8, sa atin pong panghuli, "This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night." May instruction po ulit ang Diyos sa atin that we have to meditate day and night. That you may observe. Bakit kailangan meditation? Kailangan ba yung mga monghe lang? Di ba? Sikat po ang meditation sa mga monks Di po ba? They will seclude themselves sa mga solitary place, sa mga bundok. Bakit? May meditate lang sila. Sabi nila, kailangan may inner power. Kailangan magkaroon sila ng ganon. Pero ito na po, sinasabi ng banal na kasulatan. "This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night." Anong dahilan? Bakit kailangan? "That you may observe to do according to all that is written in it." Because we cannot observe to do what is written in it if we are not meditating the Word of God. Amen po ba? Kailangan merong meditation in order for you to determine, to observe
what is written in it. Bakit kailangan nating i-observe? Ito po sa susunod na sentence. For then, you will make your way prosperous, and then you will have good success. Who wants good success? Who wants success? Amen. Specifically, we should have good success. Ba't sinabing good success? Kasi meron naman bad success eh. Tama po ba? Nag-succeed siya because of maling paraan. Kaya in-specify ng Diyos na hindi lahat ng success galing sa Kanya. Amen? Kaya in-specify niya, ang gusto niya is the good success. Having a good success and being prosperous is conditional. Conditional po yung pagkakaroon ng good success. Meaning to say, if you will not do it, you will not be benefited from it. It will only come when we are doing our part. Darating lamang po yung good success na yan, tulad po dun sa sinabi po sa Romans 12, verse 2, sabi doon, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Bakit? That you may prove what is that good, acceptable, and perfect will of God. If your minds are not renewed, if our minds are not renewed, we cannot determine easily what is that good, perfect, and acceptable will of God. Having good success and being prosperous is conditional. Based dito po sa Joshua chapter 1 verse 8. It will only come when we are doing our part. Offering our bodies as a living sacrifice, di po ba sa verse 1 ng chapter 12, Romans, may result to the renewing of our mind. Ang resulta nun, pag in-offer mo yung katawan mo, marirenew ang mind mo. That also may result to proving. Pag na-renew yung mind natin, we can now prove what is that good, acceptable, and perfect will of God. That may result eventually to prosperous and successful life. Amen? Sino po bang nagnanais ng successful na buhay? Amen? Lahat po tayo, di po ba? Pero conditional po yan. Amen? It's a conditional thing. If you will not do your part, we will not be benefited from it. Amen? Amen. Kaya kailangan po, every day of our lives, you offer your bodies to Him. Kasi ang katawan po natin is still flesh. Gusto pa rin gawin yung ninanais ng mundo. Kaya nga every day of our lives, we must focus our lives to Him. So ang tanong, hindi na po ba kami magtatrabaho? Hindi na po ba kami gagawa na dapat namin gawin? Hindi. Everything you do, do it for the glory of God. Amen? Amen. Tayo pong lahat ay tumayo. May we sing the song, Offer Our Lives to Him. Lord, I offer my life to You. We are made for a purpose. Amen po ba? Hindi ka nilikha dito para kumain, matulog, magtrabaho, kumain, matulog, magtrabaho. Nakakapagod po yun. Tama po ba? Amen? Routine na lang every day. Wala nang pinagbago. We are made for a purpose. We are made, basically, to worship Him. We are made, ultimately, because nangangailangan ng Diyos ng communion sa atin. Amen? Kailangan niya ikaw. Kaya nga binayaran ka pa nga niya ng banal na dugo ng Panginoong Yesus Amen? He gave the best of heaven. Amen? No other than the Lord Jesus Christ. Bakit? Precious ka sa harapan ng Diyos. Amen po ba? Amen po ba? We are all precious in the sight of God.
Kailangan lamang po is yung ating response to Him. What is our response to that love? Amen? Let's assess ourselves. Tingnan po natin sarili po natin. Yung in response po ba dun sa ginawa ng ating Panginoong Yesus? Are we doing our part? Or just merely every day is passing by na parang wala lang? Amen? Kasi tayo po dito sa mundong ito, we are all sojourners. We are all passers-by. Amen? Hindi po tayo permanente dito. Kahit ikaw na yung pinakamatandang tao. Sino po ba yung napag-aralan natin last Sunday? Methuselah. Amen? Na namuhay ng 925? 950? 969 years. Gaano man kahaba yung buhay niya, still may hangganan. Amen? Sa atin, ilang taon lang po ba tayo mabubuhay dito sa mundong ito? The question is, are we doing our part to Him? Amen? Or, tinatawag tayong submarine Christians. Ibig sabihin, pag linggo, nandiyan ka, lumitaw ka, pinakita mo yung pagiging Kristiyano mo, pero pagdating ng Lunes hanggang Sabado, nandun ka sa ilalim. Ayaw mong ipakita yung pagiging Kristiyano mo. You conform to the pattern of this world. Amen? Kaya nga si Pablo, sabi niya, I encourage you, I urge you to offer your bodies to Him. Ang weakness ng tao is the flesh. Sabi ng banal na kasulatan, the spirit is willing, but the flesh is weak. Gusto ng spirit mo manalangin, but your flesh doesn't want it. Amen? Gusto ng spirit mo makipag-commune sa Lord, pero ayaw ng flesh mo. Kaya kailangan, kaya nga sabi sa banal na kasulatan, sabi ni Pablo, I die daily. Kailangan mamatay tayo sa laman natin. Amen? Kaya ngayong umaga mga kapatid, we want God's will to manifest in our lives. We have our part. Amen? Meron po tayong bahagi. Hindi yan basta binagsak ng Diyos. Hindi. Bakit po? Ayaw niya tayong maging, yung tinatawag natin spoon feeding. Kinakailangan isubo, ngunguyain mo na lang. Hindi. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, work out your salvation. Pag sumikapan mo yung iyong kaligtasan, tinapos na po ng Panginoong Yesus. Pero if you are still living on the flesh, amen, how can you have an eternal life? Accepting Christ as our personal Lord and Savior is one thing. Living with Him righteously is another thing. In order for us to have that eternal life. We are not believing, hindi po doktrina ng church natin, once saved, always saved. Malaking temptation po yan. Pag sinabi mo once saved ka na, may tendency sa puso mo na gusto mo na lang gumawa ng kasalanan. Bakit? Kasi, eventually, sa langit din naman ang punta mo eh. Kaya hindi po natin pinaniniwalaan yun. Amen? Kaya sabi ng banal na kasulatan, work out your salvation. Die daily. Patayin natin yung sarili natin. Amen? Sa papanong paraan, offer your bodies to Him. Because when you offer, kahit sa Old Testament po, when that animal is being offered to God, hindi naman mabubuhay yung animal na yun, mamamatay yun, masusunog nga eh. Amen? Ganon din po sa atin, mananampalataya. Offer your lives to Him daily. You die to yourself daily. Amen. Meron po ba tayong nakuha ngayong umaga? Amen? Knowing God's will is very important. Amen? Heavenly Father, we thank you that you have shown yourself through your word. Truly, O God, your word is very powerful. That
can transform lives, that can change lives. Salamat po ngayong umaga, Panginoon, na yung salita na amin pong narinig, how to recognize your will. Na hindi lang ba basta-basta na mapasa amin yun without doing our part. We need to do our part as well. Para ma-fulfill, para makamtan po namin, O Diyos, the best that you have prepared for us. Lord, forgive us for all the things that we have done. Lord, forgive us for all the unrighteousness that we have done. We ask the blood of Jesus to cover us. We ask the blood of Jesus to cleanse us so that when we come into your most holy place, hindi po yung kasalanan namin ang iyong makita, but rather the blood of Jesus covering us. We have that boldness to enter your courts. We have that boldness to enter your presence. Why? It's because we have the blood of Jesus. Yung salita mo, Panginoon, yung sa iyong dugo, na hindi judgment ang mapasa amin, but rather your love, your mercy, ang makitaan mo sa bawat buhay po namin. Lord, we are not perfect. But because of the Lord Jesus Christ, you made us into perfection. Salamat po ngayong umagang ito na uuwi kami dala-dala ang iyong salita. Na kami, Panginoon, ay kayang-kaya mong sakipin, kayang-kaya mong baguhin. You have given the best of heaven, the Lord Jesus Christ. Salamat po ngayong umagang ito. And let's sing and let's offer our bodies to Him this morning by singing this song. Meditate on this song na huwag kang tatayo lamang sa iyong kinatatayuan, doing nothing. Ask Him. Commune with Him. Inaasahan po niya sa atin yan. Hallelujah. We glorify you, God. We honor you. In Jesus' name. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise
Lord, we thank you for your message once again. And once again, we offer our lives to you. We give everything that we are for you. Thank you for everything. And for the word, Panginoon, na mananatili sa aming mga puso. We praise you. We bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Hello. Good morning po sa ating lahat. Bago po tayo magbigay ng tithes and offering natin sa Panginoon, gusto ko lang pong mag-share in line dun sa word na or sa message na binigay sa atin ng Panginoon ngayong umaga. This is a real testimony sa aming family. So last year has been a very challenging year for us in terms of our finances. And of course, if may mga challenges, ang hirap magkaroon ng peace sa heart mo. There will always be fear, yung worries, and bilang isang bagong magulang, you would think na, Lord, paano ko magpro-provide sa family ko? But you know, if you really seek God and His Word, sinabi niya na, hindi naman ikaw ang provider eh. It is I, the Lord. So you really don't have to worry about it. Pero yung, your earthly desire to provide for your family, nag-decide ako to email my boss dun sa previous company ko na mag-re-apply ako for the position. And yun, abroad po. And sa morning, nag-email ako sa kanila. In the afternoon, naka-receive agad ako ng reply from them. Sabi na yun nga, na tinatanggap nila yung application ko. Sabi ko, Lord, ang bilis, ikaw ba to? Is this really your will for me and for my family na umalis ako? Kasi sobrang naging smooth eh. Sige, at parang ang warm ng welcome nila sa akin. Minsan, papaisip ka talaga, ito ba talaga? Or, ito na talaga yung will sa'yo ng Panginoon. So, continuously, I am seeking for God's will and purpose dun sa mga nangyayari sa life namin. That was December last year. So, sa pagpaprocess po ng mga documents, it would take 3 months. So, tentative, March 2022 yung magiging flight ko pabalik po ng Japan. Continuous po yung email namin, yung updates namin ng previous company ko na alis na nga po ako, ganyan. Every time na I think of it, naiiyak na ako kasi ang liit-liit pa nung anak ko. Ang katulad nung sinabi sa message kanina, you have to know, how do you know God's will sa buhay mo? You really have to be familiar sa word ni God. You cling on to His promises. That's what Jeremiah 29 says. Yung promises ng Panginoon is to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a good future. Sabi ko, Lord, I'm offering all these things into your throne. Kayo na po ang bahala sa family namin. Come January 2022, yung binuo po naming brand, God has given us this brand, yung isang online shop namin, September last year. Pero nitong January 2022 lang siya naging sobrang okay yung takbo. And napapaisip ako, sabi ko, Lord, kapag naging okay to, hindi ko na kailangang umalis. So, I know na isa yun sa mga ways mo to teach me to just trust in you. And true enough, nito pong January and February,
sabi namin, magiging tapat kami sa iyo, Panginoon, when it comes to our finances, when it comes to our, yung ministry namin, sa commitment namin sa iyo, Lord. We just want to give everything sa iyo. We don't want to rob you of your role in our family na ikaw po, Panginoon, ang magpro-provide and not us. Nitong January and February, naging okay yung takbo po ng ng shop namin, and praise God, bago first week of February, nag-decide po ako na mag-email na sa previous company ko na nagwi-withdraw na ako ng application. I am withdrawing my application, hindi na po ako tutuloy sa Japan sa March. And through that, by faith, we claim na mas magiging okay na yung sitwasyon, and praise God, nito pong nag-inventory kami ng January and February, mas hinigitan ng Panginoon yung dapat nasasahurin ko doon. So, yun po, praise God na hindi ko po kailangang mawalay sa pamilya ko para makapag-provide. True enough, it is God who is our great provider. We just have to cling on to His promises, know His word, and tulad nung sinabi kanina sa word ni God, dun sa mga circumstances na dumadaan sa atin, we learn from that. We learn from those, and just keep your faith and rest in the assurance that it is not us, but it is God who will continuously provide for our family. So yun po, tayo po ay manalangin. Lord, thank you for this wonderful day. We thank you, O God, for this opportunity for us to worship you through our giving, O God. Lord, we know that we cannot outgive you. And we know, O God, na kayo lamang po makapag-bless sa amin, O God, in all aspects of our lives. Lord, we trust in your word, O God, and we cling on to your promises. Thank you, O God, sa peace na kayo lamang po ang makapagbibigay at hindi ang mundo, Panginoon. Lord, as we give today, you alone, O God, be magnified, and you alone be glorified, O God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. When my hands stretch out towards the sky, you never let me run dry. When I dive into the depths of you, my heart is made anew. Jesus in you. When my hands stretch out towards the sky, you never let me run dry. When I dive into the depths of you, my heart is made anew. Jesus in you. Your love is a flood, and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is a flood, and I'm caught in wonder. You have taken me over, you have won my heart, yeah. The sky, you never let me run dry.
deep, I will go with you. Submerge my feet to my head in all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me, immerse me into the deep. I will go with you. Submerge my feet to my head and all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me, immerse me into the deep. I will go with you. Submerge my feet to my head and all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me, immerse me into the deep. I will go with you. Submerge my feet to my head and all of you. As your presence falls, I am drowned in your love. Immerse me, immerse me, immerse me, immerse me, immerse me. Your love is the flood, and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is the flood, and I'm caught in the wonder. You have taken me over. You have won my heart. Your love is the flood, and I'm caught in the current of your living waters. It's your love, it's your love. Your presence is the flood, and I'm caught in the wonder. You have taken me over. You have won my heart. Yeah. Amen. Praise God. Purihin ng Diyos sa napakagandang special number ng ating dance, no? Pag-pray po natin dahil kahapon po sa meeting, sa darating nga po na May ay anniversary, no? We're praying na bigyan tayo ng isang malaking lugar, no? Dahil sabi nga po dahil sa mga protocols na mayroon tayo ngayon, limitado, no? Limitado yung ating space. Pero we only believe for the glory of God, ay bibigyan niya tayo ng place na kung saan ay malayang-malaya, no? Hindi tayo magiging sikip dahil hindi lamang po sila yung magbibigay ng dance sa ating Panginoon, no? Sa darating na anniversary. Kaya purihin ng Diyos. Bago tayo dumako sa announcement, nais ko lang pong i-share, no? Nung kami po ay nasa Mindoro last week, naroon po na may inano po ang Lord sa akin, ano, na sabi nga, we must recognize the will of God, the perfect will of God, especially in our giving. Dahil doon po, nakita ko na may 3 box na nasa harapan. No? Isang box ng tithes and offering, isang box ng parang pag-iipon para sa mga leaders na ibibigay nila for December, at ang isang box ay for the mission offering, no?
bigla pong pinaalala ng Diyos sa akin na, especially in these last days, na isang ating Panginoon na naroon na sabi nga ay talagang maranasan natin yung kanyang kabutihan, yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang kadakilaan, no? Sabi nga, nais ng Diyos na talagang ma-experience natin yung kakaiba, no? Yung sabi nga ay yung breakthrough, especially in our financial. At alam niyo po, ipinaalala po sa akin ng ating Panginoon na in our tithes and offering, bigla niya pong inano sa akin, kaya isinyer ko nga rin po ito doon sa Mindoro, na minsan po sa ganitong larangan, no, nalulungkot po ang ating Panginoon. Bakit? Sapagkat ang kanyang mga anak, katulad nga nung na-share ni Sister EA kanina, no, sometimes nadadala tayo ng mga circumstances, kaya hindi natin talaga maibigay o hindi tayo maging bukas talaga sa pagkakaloob. Alam niyo yung sa tithes and offering, katulad nga ng sinabi sa aklat ng Malakay na lagi naman natin naririnig na let's bring our tithes and offering unto the house of the Lord, no po. Makikita natin na ang tithes po, yung 10% na tinutukoy, it belongs to our God. Kaya po, kapag ibinigay natin yung ating tithes, ibig sabihin, hindi pa tayo nagbigay. Pero ang nangyayari po sa atin, no, dahil sa kakulangan nga, sabi nga, hindi natin talaga natatanggap pa kung ano talaga yung kalooban ng Lord. Minsan sa atin, parang sakripisyo na tayo na ibigay natin yung ating tithes. No? Parang it is a big sacrifice for us to give the tithes. Pero actually, ibinabalik lang natin o ibinibigay yung para sa Kanya. Di ba? Katulad na naririnig natin na sabi nga, lahat naman ay galing sa Kanya. Naroon po na, sabi nga ay, ang 10 ay kailangan ibalik natin sa Kanya. Sa 90, yun yung sa atin. At alam niyo po, dito dapat makita yung tinatawag na talagang sakripisyo. Pero, katulad nga po nung nai-reveal sa akin nung ako po ay nasa Mindoro, ang nakakaiyak, no? Kapag kapag sinabi yung offering, makikita natin na ang liit, kahit yung mga nakakasama sa pagbibilang, makikita mo na maliit yung tithes, ay yung offering, no? Maliit yung offering. Pero alam niyo po, ako personally, naranasan ko po, no, na talagang, katulad nung isang babaeng balo, na nagbigay doon sa gawain, nakikita natin ito sa Bible, bakit nagawa niya na, sabi nga, halos kabuhayan niya, na ibigay niya sa gawain ng ating Panginoon. Bakit? Because her mind is renewed. No? Renewed yung mind niya. That the great provider ay walang iba, kundi ang ating Panginoon. No? Alam nyo, ako po personally, nais ko lang i-share sa inyo, marami rin kaming nagiging problem, na sabi nga, financially, may mga, ako personally, nakaranas ako ng isang problema na it cost 1 million. Pero dahil alam ko na dito sa larangan ng pagbibigay, I know the secret na sabi nga, we cannot outgive Him. Personally, alam niyo po, hindi ako nagkakaloob ng mas mababa. Hindi ako nag-o-offering na mas mababa sa aking tithes. Hanggat maaari nga, mas gusto ko naroon na mas malaki yung offering kesa sa tithes. Bakit? Kasi ang tithes sa Panginoon talaga yun eh. Yung offering, doon nakikita yung ating sakripisyo. At alam niyo po, nung kami po ay nasa Mindoro, habang ang aming mga anak, mga nag-aaral, there comes a time na talagang hindi alam ni Bishop, inilagay ko lahat sa offering, yung blessing o yung allowance namin. Bakit?
Kasi hindi ako natatakot, no? Dahil alam ko that I cannot outgive Him. Alam ko na, sabi nga katulad ng sinabi niya, He can provide all our needs according to His riches in glory. Hindi according to the riches of the ministry. No? Hindi according to the riches ng ating company na pinagtatrabuhan, kundi according to His riches and glory. And the Lord, sabi nga, pinaktunayan nyo ng ating Panginoon, ng aming mga anak, nakatapos silang lahat. Hindi kami nanghihingi. Ako po, personally, naging ano na po ng puso ko yon na hindi ako nanghihingi kahit sa aking mga mahal sa buhay. Ang una kong hinihingan ay ang ating Diyos na buhay. Dahil kapag sa tao ka nang hingi, pwede kang pahindian. Bakit? Dahil limitado siya. Pero kapag ang Diyos ang hiningan mo, siya ang Diyos na unlimited, na kaya niyang ibigay ito sa kanyang kaparaanan. At dahil dito, no, ngayon po ay naroon na, ang sabi nga ay, ang vision na ibinigay ng Diyos sa church natin ay about expansion. And if we want that expansion to be, and mangyari't maganap, we must do our sacrifice, katulad ng tema, no? Yung tema within this month ng February tungkol sa sacrifice. Kaya tayo po ay naroon na, sabi nga po, naglatag ngayon ng another way of our giving, which is our mission. Na kung saan sa ating mission offering, makikita natin na mas marami ang naroon na mabubuksan. Marami ang mapupuntahan, no, ng ating mga manggagawa. At katulad nga po ng laging binabahagi sa atin ni Bishop, no, naroon po na naka-open na ang lugar ng Batangas, na kung saan ay by next week, kasama na si Bishop papunta doon sa Batangas, no? Nakabukas na ang lugar ng Nueva Ecija, no? Marami na pong lugar na mga nakabukas. At ito po ay mangyayari at magaganap sa pamamagitan ng ating, sabi nga po, pagtulong-tulong. At alam niyo po, no? Katulad nga po na lagi natin sinasabi, we cannot outgive Him. Naalala ko po yung isang church na naatinan namin, napakalaki po ng church nila. No? Nandoon po na talaga nararanasan nila yung himala sa kanilang financial. Bakit? Kung titignan niyo po ang kanilang harapan, napakaraming boxes. No? Napakaraming pagkakataon na kung saan ay magiging bahagi sila. Merong box for the radio station, may box para sa TV station, may box para doon sa pagkakawang gawa ng church nila, may box para sa tithes and offering, may box para sa mission offering, no? Napakarami. Pero ang lahat ng iyon ay naging susi para maranasan ng bawat miyembro ang himala sa financial. At ito po ang nais ng ating Panginoon na maranasan natin, no? Na sa ating mga buhay, katulad ng ating pinag-aralan within this month, no? Hindi lamang yung body natin ang maibigay natin bilang sacrifice sa ating Panginoon, kundi in all aspect of our lives, katulad ng inawit natin, no? All that I am, all that I have, we can give it to Him. Bakit? Siya ang unang nagpakita sa atin. Siya yung unang nagpadama sa atin that He can sacrifice. Ang Diyos Ama, He sacrificed His only begotten Son. At ang ating Panginoong Jesus, He sacrificed His life for each and every one of us. At bilang mananampalataya, bilang naroon na sabi niya, kanyang tagasunod, He is teaching us to sacrifice. At tandaan po natin, ang sakripisyong ito na ginagawa natin para sa ating Panginoon, kahit kailanman, hindi nawawala ng kabuluhan. Amen? Kaya nga sinabi sa 1 Corinthians 15:58, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the law, for as much as you know, your labor, your sacrifice
will never, never be in vain. Ito po yung sakripisyo na kung saan hinding-hindi mawawalan ng kabuluhan. Amen? Kaya hindi po mangyayari na pwede nating sitahin ng Diyos o pwede nating naroon na, sabi nga, bauyin ang ating Diyos dahil siya ay tapat sa kanyang salita that He can supply all our needs according to His riches in glory. Amen? Kaya sa oras pong ito, tayo ay darako sa ating mission offering. I know and I believe that God has chosen each and every one of us to be a part of this mission expansion, no? Yung pong expansion na magaganap. Amen. Bagamat maraming mga problema, kung titignan natin, di ba? Maraming mga balita, may nandoon na nagkakagulo sa Ukraine, sa Russia, meron pang babala na naroon na ang China ay medyo umaano rin para yung Taiwan naman, no? Kaya ay yung iba naman sinasabi, it might be the start of World War III. Pero tandaan natin, kapag nakita natin ang kalooban ng ating Panginoon, katulad ng ating narinig, the peace that passeth all understanding will keep our hearts and our mind through our Lord Jesus Christ. Kaya sa umaga pong ito, let's do our mission offering unto our God. Father, salamat sapagkat alam po namin, Panginoon, dito po sa vision na binigay nyo for the expansion, you will prove unto us that truly you are our great provider. Kayo ang nagsabi, Panginoon, sa Ephesians chapter 2 verses 8 and 9, Panginoon, na lakaran lamang namin ang pinagagawa nyo. You have prepared everything. Nangusap na kayo, Panginoon, sa mga mag-finance nito. Nangusap na kayo, Panginoon, sa mga tao na magiging kapartner sa mission na ito, Panginoon, of expansion of your kingdom here on earth, O God. Katulad ng tinuro niyong panalangin sa amin na let your will be done here on earth as it is in heaven, O God. Thank you, Lord. Salamat. Prove unto them, Panginoon, that we cannot outgive you. Lord, teach your people to do sacrifice for your glory alone, O God. And we know and believe everything will never, never be in vain. For you are our great reward in everything we do. Glorify your name and we praise you. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Sige po, habang tayo sa ating mission offering, ay darako tayo sa announcement. Pero bago ang lahat, meron bang first-timer? Yun lang nakadalo? O dati na? No, next week po, dahil last Sunday, ngayon ng February, next week, first Sunday of March, ay naroon na marami tayong magiging kasama dahil po ang mga kapatiran from Camellia, no, from doon sa ibang lugar ay makakasama po natin from Sagana. Ang Parañaque po ay hindi natin makakasama sa first Sunday dahil sa first Saturday ay anniversary po nila, no? Kaya doon magagathering ang Parañaque. Kaya prepared po tayo dahil next week ay punong-puno po tayo. Amen? Praise the Lord. Okay? Yan, tayo po ay merong morning devotion, no? Ang tawag ay tinig ng pag-asa. Tandaan natin, the Word of God is our living hope, no? Kaya naroon po na ang mga binabahagi po dito ay ang salita na nagbibigay ng tunay na pag-asa sa atin. Tuwing 9 a.m., Monday, Wednesday, and Friday. Kung hindi nyo naman po na pakinggan ng alas 9, pwede naman po nyong mapakinggan anytime. At hanggat maaari po, ma-share natin din sa ating mga loved ones, no? At ang kagandahan po sa Tinig ng Pag-asa, lahat po ng ating mga pastors, doon po sa Mindoro,
sa Alaminos at maging mga pastors po natin dito ay nagiging bahagi sa pag-share dito sa Tinig ng Pag-asa. Kaya makikilala nyo rin po ang ating mga pastors through this live streaming natin na ito na morning devotion ng Tinig ng Pag-asa. At ang ating evening programs, no, yung Thanksgiving night, midweek service and soaking, no, every 7 o'clock p.m. to. At starting nitong March, magkakaroon po ng bagong segment, yung ating Thanksgiving night, no? Yung kung dati-rati ay panay praise and worship, no po. Pero ito pong itong March ay makikita po natin na ang isang paraan ng pagpupuri at pagpapasalamat sa Diyos ay ang pagbibigay ng testimonies, no? Kaya meron po tayong mga leaders, meron po tayong mga kapatiran na mag-share ng kanilang testimonies, no? O yung patotoo, magmula nung makilala nila ang ating Panginoon. Papakita ba natin yung teaser na yon? Ayan. Papakita natin yung bagong... Papakita natin, Goy? Sige. Yan. Uy, si Pastor Albi pa lang ating unang magbibigay ng papuri sa ating Panginoon. Yung mga si Pastor Dodong, no? Talagang, yun po yung isang na talagang dapat may patotoo tayo, no? Meron talagang katunayan na may ginawa ang Diyos sa ating mga buhay. Wow! Yan yung ating mga magpapatotoo at magbabahagi, no? Hindi mahihiya na sabihin ng kanilang mga nakaraan dahil sila ay binago na ng ating Panginoon. Yan. Hindi yung galing sa mundo, hindi galing sa Kanya. Sabi ko, Lord, isusuko ko na talaga sa iyo ang buhay ko. Basta tama yung ginagawa ko. Nasalin ako sa Panginoon, ginagawa akong kalooban ng Diyos. Nagpasalamat ako dahil, ayun, binago niya yung buhay ko. Kahit anuman yung pinagsimulan natin, anuman yung pinagdaanan natin, ang mahalaga sa Lord is yung katapusan natin o yung future. Yan, praise the Lord, no? At hindi lamang yun, hindi lamang sila, kundi sila lang yung parang mag-uumpisa for this month of March. Pero naroon po na lahat po ng leaders, uumpisan po lahat natin sa mga leaders, sa mga workers, na kailangan talaga meron tayong patotoo, no? At maging ang ating mga leaders and workers doon po sa Mindoro at sa Alaminos, no po. Ito yung isang paraan na mapakita natin sa ating Panginoon that truly we are all thankful. Amen? Na lahat tayo ay talagang punong-puno ng pagpupurit pa sa salamat. Praise the Lord. At pagkatapos po na hindi lamang po mga leaders and workers, kundi lahat ng nakaranas ng kapangyarihan ng ating Panginoon, no? Ay pwede po tayong magpa-interview sa ating pong mga host dito, no? Nakikilala nyo rin po sila. Praise the Lord. At ito po yung ating mga discipleship training, no? Katulad nga po nung binahagi kanina, no? Kailangan talaga na sabi nga po ay ma-recognize natin kung ano ba yung kalooban ng ating Panginoon. At dahil dito talagang kailangan na patuloy na mag-aral tayo ng salita ng Diyos. At praise the Lord, hindi hadlang yung sitwasyon ngayon, no? Naroon po na nagbigay ang Lord ng wisdom na lahat. Kasi kapag halimbawa ay parang general, maaring konti lang ang maka-attend ng discipleship. Pero dahil po sa wisdom na binigay ng Diyos, ang ating discipleship ngayon ay through online at lahat ng ages, no, kasama kasi lahat ng gagamitin dahil ang sabi sa Joel, on the last days I will pour out my spirit upon all flesh, no? Ang mga bata, mga kabataan, matatanda, lahat ay i-anoint ng ating Panginoon. Kaya dito po sa ating discipleship training, lahat ay kasama, no? Nandoon yung sa kids na pinangungunahan ni Sister Clyde. Tuwing linggo ito ng hapon, no?
6:00 ng hapon, ang youth, pinangungunahan ni Sister Hylene, ages 13 to 21. Sabado naman ng hapon, 3:00. Ang young adult, pinangungunahan ni Brother Shalem at Sister Iyay, ages 22 to 30. Thursdays, 7 p.m. Adult women, pinangungunahan ni Sister Arlene, ages 31 to 50. Thursday, 8 p.m. Adult men, si Brother Rio, ages 31 to 50. At sa senior adult naman po, pinangungunahan ko po, Thursday, 8 p.m. No? Kaya makikita natin, walang edad, no? Lahat ay tinawag at pinili ng ating Panginoon. Amen? No? Lahat tayo ay mayroong special function sa gawain ng ating Panginoon, kaya lahat ay kailangang ma-train, no? Kaya yan. At meron din po tayong leaders and workers spiritual feeding. Ito naman po ay binibigay ni Bishop every Tuesday, 8 p.m. sa Zoom naman. Zoom yung ginagamit, no? Yung ating pong discipleship training through Messenger, no? Yung iba through Google Meet. Yan po yung ating mga leaders and workers na kasama sa Mindoro. Minsan po umaabot tayo ng 60, no? Na naroon na kasama dito po sa ating Zoom leaders and workers spiritual feeding. Kaya kung gusto nyo rin pong makasama dito, ay request nyo lang po kay Pastora Chic yung link doon sa Zoom para makapag-open din po kayo, no? At ito naman po yung ating online prayer gatherings, no? Na every day, no? From Monday to Saturday, meron tayong online prayer gatherings, no po? Mga fathers, mga mothers, at mga pastors. From 4 o'clock, 5 a.m., no? At saka 5 a.m. Praise the Lord. At yun nga po, yung mga makikita natin, asan yung mga kasama? Yan, no? Ito ay sa mga nanay, no? Ito yung mga pastors, no? Ng mga taga Mindoro at Alaminos. Ito po, mga nanay din. Ito, mga tatay. Ito yung mga pastors, no po? Kaya, naroon po na everyday yan, mayroon. Kaya pwede po kayong mag-join, no? Kung kayo po ay available. Lalo na yung iba na laging maaga na nakakagising ngayon. Ano? Kaya praise the Lord. At ito rin naman, yung online youth fellowship na every Sunday ng 7:00 ng gabi. Yan. Minsan po nakakasama rin nila ang mga taga Mindoro. No? Meron na bang nakakasama sa taga Parañaque? Wala pa. Sa Sagana. Ayun, meron na rin ang taga-Sagana. No? Kaya kahit na medyo magkakalayo ang ating mga places, pero nagkakaisa. No? At dito natin mapapatunayan yung sinabi ng Panginoon, where there are 2 or 3 gathered together in His name, there He is in the midst of them. No po, na talagang nararanasan ang presensya ng ating Panginoon. Praise God. At ang ating pong Facebook page, Jesus Be Lifted Up Church, at sa YouTube naman ay JBLU Church, no? I-like po natin to, follow, and subscribe. Para po, at tapos i-share po natin sa ating mga loved ones. Isang way po ito ng evangelism din, ano? Na i-share natin sa kanila yung ating pong mga live streaming. Praise the Lord. Yun lang yung ating mga naroon na announcement sa umaga pong ito. Kaya tayong lahat ay tumayo. Praise the Lord. Amen. Praise God. Sabihin niyo po sa katabi niyo muna na pinagpala ka ng Diyos. Amen. Maging doon sa mga nasa tahanan, sabihin natin sa ating mga mahal sa buhay na tayo ay pinagpala ng Diyos. Amen. At ang pagpapalang yon ay ating dadalhin sa paglabas natin sa tahanang ito. Kaya lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, kalwalatian ay ibigay natin sa ating Panginoon. Sa'yo ang papuri at pasasalamat
Pasasalamat ang inyong kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Kay kasama kung ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo manalangin. Ama namin banal, sa pangalan namin po ng Jesus. Salamat o God sa araw na ito na kami o God ay pinagtipon-tipon mo kami sa araw na ito upang ikaw pupurihin, pasasalamatan sa lahat ng bagay na mabuting bagay na ginawa mo sa amin o Lord. Lord, salamat sa pag-aalala mo sa amin, sa iyong salita o Lord, na baguhin namin ang pag-iisip namin, linisin namin ang puso namin, bago namin i-sacrifice ang aming buhay sa iyo, Lord. Salamat o God sa salita sa aming na narinig namin o God, sa aming pastor o God na nagbigay sa salita na nanggagaling sa iyo, Lord. Puspusin mo, Lord, balik mo ang kalakasan na nawala sa kanya o God, at i-bless mo o God ang buong pamilya niya o Lord. Lord, na maglingkod sa iyo, na may takot o God at may tapat o God na paglilingkod sa iyo, Lord. Salamat o God na kami ay lalabas sa tahanan na ito, sa bahay-sambahan na ito na dala-dala namin o God, ang blessing na nakamit namin sa araw na ito, na kami o God uwi sa aming tahanan, na dala-dala namin o God ang lahat na blessing na binigay mo, at ang pagbabalik namin sa sunod na linggo o God ay dala namin at ihayag namin ang kabutihan na ginawa mo sa aming buhay. Lord, salamat o God. I-bless mo ang bawat pamilya. Lord, salamat. Ibinabalik namin lahat ng kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen.
kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko